Tapos mga boss, meron din kaming ganito, DJ controller. Ayan. Medyo maliit siya. Yun. May kulay na. Yun. So ito mga boss, ang simpleng bahay namin ay ganito siya. Magiging peng! Ayun, sobrang lit. Para na kaming nasa sa disco club. In 3, 2, 1, let's go! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss, and welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, it's your boy, this boss Jubil Frames. And for today's video mga boss, ito mga boss, kasama ko dito si Clint. Boring kasi dito and mag-TikTok kami. So ngayon mga boss, ipapakita ko sa inyo mga boss, kung nakita nyo naman yung video ko sa TikTok, yung mga in-upload ko din sa YouTube channel. Marami kasi mga friends ko sa Facebook, mga kaibigan ko na nag-PM sa akin na maganda daw yung setup. Actually mga boss, simpleng setup lang yun mga boss, kasi boring ako. Nakita nyo yung post ko sa Facebook na nag-selfie ako. Dito lang yun sa bahay namin kasi wala, boring talaga and gusto ko mag-TikTok. And napag-isipan ko mga boss na gamitin ko yung mga lights dito sa amin. Isa lang yung parlid na ginamit ko at syempre may extra na ring light. Itong mga ring light. So makita nyo mga boss, maliit lang yung bahay namin pero kaya kong gagawin tong para siyang mini studio ng TikTok. Kung makikita niyo yung mga TikTokers na iba, kasi maganda yung mga lightings, ganun, and inspired ako sa ibang TikToker. Bago natin ipagpatuloy itong video na ito mga boss, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, samahan nyo kami at ipapakita ko sa inyo kung paano namin set up itong mga lights dito at yung mga bagay dito na gagamitin namin sa TikTok video namin. Kahit simple lang So samahan nyo kami. Let's go! Okay mga boss, ang una nating gagawin ay set up natin tong parlid. Ito. Pagpasensyahan nyo ng mga boss itong bahay namin kasi medyo makalat talaga. Kasi wala kasing wala kasing caretaker dito. So ito mga boss, ito yung ginamit ko, yung kulay blue sa TikTok ko. And ito siyang parlid. So kukuha po ako ng tripod stand para ilagay ko to sa tripod. So ito yung gagamitin kong tripod stand. And ito. Yun. Dito ko isabit yung yung ilaw dito. Bako kung gidara. Kanya lang. Kamusta ka, Clint? Ox lang ako. Okay ka lang ba? Hindi ka ba nabuboring? Shoutout mo naman yung kaibigan mo, yung wala dito. Yung mga kaibigan mo ba? Si Jabol. Shoutout kay Jabol. At sino pa? Henrich. Napakatahimik dito sa bahay mga boss. Ganito ka-boring yung bahay namin. Marami kasi kaming mga ganito mga boss. Mga tripod. Mga ganito. Pero yung iba nasa box. Nasa box. Di namin pinapalabas kasi ito lang yung kinuha ni kuya. Kasi yung iba nasa box. Kasi meron po kasi kaming lights and sounds na parintahan. Yung kuya ko kasi medyo mahilig sa pag-DJ. Syempre yung papa ko mahilig din. Yung dalawang kapatid din. Mahilig sila sa mga sounds. Kaya marami kaming mga ganito. Tapos mga boss, meron din kaming ganito. Controller ng DJ controller. Ewan ko magkano bilhin ni kuya nito. Mahal daw yan Mahal daw yan. Meron din kaming maliit niyan. Ito. Ayan. Medyo maliit siya. Ayan. Pang DJ. Pioneer. Hanggang lang natin dyan. Kasi gagawin namin tong props mamaya. Gagawin namin siyang background. Pang flex, di ba? Di ba boss Clint? Yes po. Kami ko nagpisa. Ano lang. Doon. Yun. CR. Yun. Next. Extension wire.
Pagkatapos namin i-set up to, lalagyan na namin ng extension wire. Then, lipat ko muna itong isang ring light. Yun. May kulay na. Ayan, umilaw na siya. Ito po yung ilaw sa taas, yung nag-reflect sa video ko. Ayan. Re-reflect yan sa TikTok. Ito mga boss, tapos na naming set up ito, yung lights. Then next is ang ring light namin. Dito siya nakalagay, yung isa, at pangalawa is dito sa left side. Yan. Kasi para may ano siya, may ilaw siya dito. And ito sa harap, may ilaw din siya sa mukha. Tapos ito, ilaw siya na naka-reflect dito sa taas para maging kulay asul yung background namin. Yan. So, etong ilaw na to, i-off namin siya. Kasi, parang relasyon. Hindi, joke lang. So, eto mga boss, kung mapapansin nyo, etong kulay is papalit-palit siya ng kulay. Ang gagawin natin mga boss ay, gawin natin steady yung yung kulay niya para hindi nakakalito sa manunood at para hindi magpalit-palit yung kulay ng background natin. Kasi para tayong nasa disco club. Pag ganun. So, gagawin natin mga boss, gagawin natin siyang isang kulay lang. So, set muna natin siya. Ito. Oops, Passion Desco. Tingnan mo. Ayan. Next. Ayan, steady na siya. Asan ba yung kulay blue? Sala. Pist. Sumakit na muna ang ulo ko. Ayan. So, naka-steady na siya. Steady na siya sa kulay blue. Ayan, balik na natin yung ring light. Diyan. Diyan ka lang ha. Next. Yun. Tapos mga boss, dito namin ilalagay yung cellphone kung gagamit kami ng cellphone pag nag-TikTok kami. Pero minsan mga boss, hindi ko i-direct sa TikTok yung gagawin namin dance video. So itong camera ang ginamit natin, itong GoPro Hero 9 ko, minsan ito yung gagamitin kong pang video sa mga dance video namin at para i-upload ko sa TikTok. Minsan din yung cellphone, i-diary ko lang. Ito. So open ako ng apps ng TikTok, tapos dito ko lang ilagay. Ayan. Tapos mga boss, dito lang kami magsasayaw. Kunwari, ikaw yung TikTok, dyan ka. Pakita mo dito. Dito lang ako nagsasayaw. Yun. Ito na po yung itsura ng mga boss, ng TikTok studio. And i-flex muna namin yung yung background. Yan namin tong background. Itong Pioneer DG controller. Diyan lang yan. Actually mga boss, dito ko sana ilagay yung yung monitor namin. Lagay ko dito, tapos lalagyan ko ng flash drive at merong picture doon ng logo ng YouTube. Pero malas kasi mga boss kasi hindi ko nakita yung remote control ng flat screen na monitor namin, and hindi ko makontrol yung yung mga picture na ipapakita ko sa screen. So cancel ko muna yung ilagay ko dito na monitor. So eto na lang, ibabalik ko ulit yung background ko na DG controller lang. And ito yung na-mark, DG controller pa rin. Ayan. Ganito. Okay.
Dito yan. Okay, tapos may pa-bass guitar pa ako dito. And nag-ready din ako ng camera kung sakaling pang extra pang video ng DSLR. So ito mga boss, ang simpleng bahay namin ay ganito siya. Magiging peng. Ayun, sobrang lit. Tung, tung, para na kaming nasa sa disco club. And 3, 2, 1, let's go. Okay mga boss, bago natin simulan ang pagti-TikTok namin, so kailangan ko munang turuan ng steps si Glenn. Kailangan namin mag-rehearsal. Okay? Let's go. Boring start. Wala na. Bang na. Okay mga boss, tapos na yung TikTokan namin, and makikita nyo naman sa TikTok account ko, marami kaming in-upload na mga TikTok dahil medyo mahina lang yung boses namin kasi tulog na po kasi yung mga kapatid ko dito, so baka magising sila pag lalakasan namin yung boses namin. So ito mga boss, kita nyo naman kung ano yung forma ng pinagsasayaw naman ng TikTok. So ito, simpleng bahay lang namin. Maraming salamat sa lahat ng mga boss ko dyan na nanonood ng simpleng vlog na to. And bago natin tapusin itong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junpel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. So mga boss, ayan mga boss, medyo haggard na po kami kasi inaantok na kami, and syempre napupuyat na kami sa kaka-TikTok namin. So mga boss, hanggang dito na lang. See you in the next vlog. Bye bye. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.